Hi guys, Coach Nico here. Ang medyo machong coach nyo. Shoe review tayo today. Very excited ako ngayon guys kasi napakamura nitong sapatos na to. Pero yung tech, pero yung performance nito, oh my God. Siguro mga times, 3 times, 4 pa sa price na dapat meron siya. Kaya ano pang hinihintay nyo dyan guys, samahan nyo na akong i-review to. Let's go! Hey, I ain't never giving up. Said, I never give up. Guys, ang 361 is a Chinese brand na medyo for me, very underrated sila. Low-key lang sila. Tapos parang hindi sila masyadong napapansin pa so far, no? Pero kasi meron na akong dalawang shoes galing sa kanila, no, bago nila ito binigay sa akin, bago nila ito pinadala. No, by the way, gusto ko munang pasalamatan pala kasi nga pinadalhan ako ng 361 ng running shoes para ma-review. Marami pong salamat 361 Sports Philippines sa pagpapadala nitong shoes na to sa akin. Pero disclaimer lang guys, syempre, as usual, honest review naman po ang gagawin natin. Hindi naman po ako sponsored ng 361, pero soon dapat isponsoran na nila ako. Nakakapal ang mukha nyo. Pero honest review lang tayo palagi, as usual, yun din ang ma-expect nyo sa video na to, for sure. Okay? Yun nga, balik tayo, no, sabi ko nakapag-review na ako, nakagamit na ako ng mga iba pang 361 shoes katulad nitong 361 Hyper Run na na-review ko na. Lalagay ko yung link dito sa taas, panoorin niyo na lang 'yan. And ito pa, no, na Zen Zero nila na basketball shoes. And so far, no, sa dalawang shoes na 'yan, talagang humangang-humanga ako sa 361. Very underrated kasi so far talagang natutuwa ako sa kanila. Very comfortable to guys, lagi kong ginagamit ito pang workout, pang trabaho, and pang takbo. Kasi sobrang gaan niya, sobrang breathable. Yung feeling pag suot-suot mo ito, nako, 10 out of 10. Okay, hindi ko na masyadong papahabain. Pero kasi guys, kung pag-uusapan natin yung comfort, ganun din to. Mag-umpisa tuloy tayo sa comfort. 10 out of 10 din po ang ibibigay ko dito. Kasi pag sinuot nyo po ito, talagang napakalambot. Napakalambot, napakalambot. Tignan nyo naman yan. Pero ang kagandahan kasi is nagparin yung fit niya. Pero ito guys, ha, pakinggan nyo to, very important. Sa basketball shoes po, size 11 po ako. Pero dito, size 10 ako sa mga running shoes and workout shoes nila. Personal take ko po yun, no? Kasi gusto ko medyo mas malaki yung sa basketball shoes kasi medyo mas for me talagang malupitan yung grind pag basketball. Kaya kung kayo guys 11 yung size nyo talaga, US 11, gusto nyo ng snug fit, mag Euro 44 kayo dito. Pero kung 11 and a half kayo, 12, no, mag Euro 45 po kayo ng ano, 361. Kasi ito, pang takbo, snug fit po talaga siya sa konting allowance lang. Okay, yun naman kasi gusto ko pang workout and pagtakbo. Pero kung gusto nyo medyo mas maluwag, mag Euro 45 po kayo. Pero kahit alin po sa dalawa, comfortable po talaga kasi napakalambot po nito sa loob. And napakagaan po nito, promise. Mas magaan pa po dito. Napakagaan na nga nito eh. Next, sa aesthetic tayo and material. Sa material guys, medyo talo to. Dito sa ano, sa Hyper Run, no? Though hindi naman to ano, comparison video. Nako-compare ko lang silang dalawa kasi parehas ko sila gamit. Kasi mesh po yung gamit dito. Syempre, ang mesh more affordable, cheaper material siya kaysa sa knit. Alam naman nating lahat 'yan. Yung uppers niya 100% halos mesh. Meron lang synthetic leather dito sa heel counter para mas maganda yung lockdown, syempre. Mas stable dito sa part na to, mas matigas ng konti. Ang kagandahan nito, comfortable pa rin dito, hindi masyadong stiff. Pero kung sa pormahan guys, napakaganda ng forma nito, no? Ginagamit ko siya sa pang-duty, pag nag-train ako, lakad-lakad lang. Ginagamit ko to kasi napaka-maporma ng all-white. Pero may colorway pang iba dyan, ha? Maglalagay na lang ako ng link dito sa video na to. Pwede nyo i-click yung link na yan. Meron pang black and navy blue. Pero for me kasi parang itong all white talaga yung nagustuhan ko. Kasi mas madaling pormahan tong all white eh. So sa aesthetic and material, bibigyan ko po siya ng 8. Kasi yun nga, mesh siya. Parang cheap nga tignan eh.
let's be honest, pag ganito yung mesh, doon maganda yung shape niya, kaya mataas pa rin ang binigay ko, 8 pa rin. Kasi kung yung material lang tinitignan natin, hindi yung shape nito, hindi yung forma niya, mukha kasing pogi eh, di ba? Bibigyan ko to ng mga baka 6, kasi manipis yung mesh niya eh. And halata, pag titignan siya, mukhang chipipay. Let's be honest guys, no? Mukha siyang affordable. Kaya, ito, pakinggan nyo. Kaya tuloy, medyo pinag-isipan ko siya ng masama. Hindi ako nag-expect ng too much sa kanya. Actually, nung na-receive ko siya, ay, ito pala yun. Di bali, okay lang. PR product naman, libre naman. Ang kakapala mukha nyo. Huwag na tayong mag-expect, to be honest. Pero guys, punta na tayo sa performance tuloy ngayon. Punta na muna tayo sa cushioning. Kasi guys, nung ginamit ko to pangtakbo sa treadmill, pangtakbo sa labas, no, pavement, hindi ko naramdaman yung tuhod ko. Lagi ko sinasabi sa inyo guys na may problema ako sa tuhod. May nagkaroon ako ng injury, MCL injury, kaya sa basketball kailangan ko talaga ng magandang cushioning palagi, lalo na sa takbo, guys. Pero ito guys, nung ginamit ko to, hindi ko naramdaman yung tuhod ko. Yun yung kinagulat ko dito. Sobrang nagulat ako kasi syempre hindi naman ako na nag-expect eh. Kasi nga, 'di ba? Mumurahin, mukhang mura. Yung price niya mura naman talaga. Expect natin dapat na siguro yung performance medyo-medyo lang. Sakto lang, okay lang, masaya na tayo. Subpar, basic, normal. Pero guys, oh my god. Ito ah, promise. Honest lang tayo. Sobra yung bounce back and yung impact protection nito. Full length bound po. Nakikita ba? Bound cushion yung gamit dito. Pero pag chinek ko, no? Chinek ko yung Lazada, chinek ko yung Shopee na 361. Yung bound nila, parang yun yung cheaper foam nila. More affordable foam, mumurahin. Nilalagay nila yun sa mga mumurahin na basketball shoes nila. Pero yung quick foam, itong quick foam, nilalagay nila sa mamahalin. And guys, yung quick foam ha, sabi, talaga ito, sinasabi ko naman lagi, love ko ang quick foam. Sobrang mahal ko yung quick foam kasi mahal na mahal niya yung tuhod ko. Wow naman! Wow! Wow! Wala akong nararamdaman dito. Pero nagulat ako, wala rin akong nararamdaman dito. Ang mas nakakagulat pa, guys, parang may mas bounce ito kaysa dito sa quick foam. Kasi nung tumatakbo ako, may bounce. Parang napapamove na ako forward. No? Yun yung sa akin, ha? Yun yung pakiramdam ko. Siguro kaya to tinawag na bound kasi priority nyo yung bounce. Kaya ito, tandaan nyo, porket China made, porket mumurahin. Dito na pag-aralan ko ngayon, no? Huwag kayong basta-basta magja-judge. Okay. As I promise, guys, nagulat ako dito. So sa cushioning, guys, no? Bibigyan ko to ng 10 out of 10. Ganun kabilis. Siguro kailangan mag-isip pa. 10 out of 10, napaganda pala ng bound foam. Next, traction tayo and outsole. Guys, one piece po yung traction niya, yung outsole niya. Nauuso na to kasi yung Curry's, no, yung sa Under Armour, parang yung kay Curry, nauuso yung one piece kahit sa sa basketball ngayon. Though ito guys, napakalambot kasi no ng niya, ng outsole niya. Sobra yung compression na nararamdaman ko, sobra yung bounce nga na nararamdaman ko. Yun yung sinabi ko sa cushioning. Sobrang sarap naman talaga, sobrang plush. Kaso, huwag kayong masyadong mag-expect na pag kunyari pinagtatakbo nyo to long distance sa labas, natatagal siya. No, kasi sobrang lambot guys eh, sobrang lambot talaga. Kaya nga siyang i-push ng daliri ko. Hindi to masyadong tatagal, hindi durable yung outsole nito. Pero yung traction niya okay naman. No, okay naman. Kumakapit naman siya dun sa sa pavement. Outdoor, sa pag outdoor use ko siya, pag sa treadmill kumakapit naman siya, okay naman siya, wala namang problema. Pero syempre yung traction nito hindi top notch talaga. Pero kung pagtatakbo mo talaga siya, kunyari sa pavement, sa road, sa treadmill, makapit naman siya, nakakagulat kasi makapit naman talaga, hindi ako dumudulas, panalong-panalo yung traction nito. So for me, para talaga siya indoor use, mga treadmill, ganun, short run, no, light workout, kasi nga, yung outsole niya, hindi ganun kadurable and feeling ko mapupudpud kagad.
Okay? So, traction and outsole, bibigyan ko rin po siya ng 8 na score. Next, sa breathability, sinabi ko naman kanina, sobra naman breathable to, guys. Makikita nyo nga yung kamay ko sa loob, eh. Nakikita ko yung kamay ko. Sobrang butas po siya. Sobrang pumapasok yung hangin sa loob. So, sa breathability, bibigyan ko po siya ng perfect score. Kasi talaga namang karapat dapat siya bigyan ng perfect dyan, no? So, 10 out of 10 po siya sa breathability. Sa price na tayo, guys, napakamura po nito. Sa huling check ko, no, sa Lazada and sa Shopee, nasa 1,300 lang po siya. Talagang bang for your buck yung price nito kasi sobra yung performance niya. Pero maglalagay din po ako ng link dyan para talaga ma-check nyo kasi minsan nagbabago. Actually, lalong nagmumura pa yan. Okay, lalo na kung dumarating yung promo. 8, 8, 9, 9, 10, 10, no? Ang masasabi ko lang, itry nyo kasi baka mali kayo ng iniisip nyo sa mga Chinese brands, no? Lalo na dito sa 361 kasi medyo underrated sila. So, kung gusto nyo rin panoorin ito, guys, kasi mga legit shoes din yan, mga magandang sapatos din yan, kasama dyan yung 361 din na running shoes, no, panoorin nyo yan. And i-click nyo rin yung bilog dito para makasubscribe kayo kaagad kung gusto nyo ng mga ganitong shoe review and mga supplement review and mahilig din kayo sa fitness. I-click nyo na yan para lagi kayong updated sa mga next videos ko. Maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi. And lagi nyo rin pong tatandaan to always, always drink your protein. Bye!